Paano maging isang mahusay na kabit? Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Good evening mga kabisyo, kayo nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Sa oras natin ngayon na 10:24 PM, pakikinggan na po natin kabisyo ang mga komento, violent reaction, thoughts na mga kabisyo natin na napakinggan ang kwento ni Felipe. Si Felipe na meron daw napapaginipan gabi-gabi na hindi daw po tao. Nakakausap niya, nauutusan siya. Hindi po ito tao, kundi isa po daw itong duwende. Nakakaiba daw po ang mga pinapagawa sa kanya. Alamin natin kabisyo kung meron bang naniniwala o hindi naniniwala sa kwento ni Felipe. Sabi ng kabisyo natin na nakatutok ngayon sa atin sa Love Radio, sabi dito ni Robert Jason Tirao, yung mga ganyang storya na papanood ko lang yan sa TV, serye o pelikula. Maaaring panaginip o imahinasyon mo lang yan, sender. Magdasal ka na lang bago ka matulog. Yan talaga ang pinakasandata natin. Sabi naman dito ni Ana Lorraine Nonilia. Good evening DJ Jello at DJ Rocky. Nakakatakot na makinig ng story ninyo ngayon. Sabi naman ni Charles Sancho, sa case ko, Titan Jello at DJ Rocky, aminado ako nagsasalita akong mag-isa, but from that case, never akong nakipag-usap sa masamang elemento. Kasi, bad spirit yun eh. Ni third eye ko, hindi ko mabuksan. And ito, kaso si sender may sleep paralysis siya. Nagawa niyang magsalita habang nakabikit kasi nakakita siya ng duwende at kahit ako, hindi makapaniwala. Muntikan na pala siyang mamatay dahil malapit na siyang tumalon sa bangin. Kaya masasabi ko lang na ingat, especially sa magiging anak nila, at mag-pray at magpakatatag at palakasin ng faith. Yun lang po. Sabi naman ni Gab Pausing, uy Gab, big shoutout. Gab, hindi ko pa napapadala ang iyong shirt. Anyway, Gab, thank you so much sa pakikinig mo. Happy Tuesday night, DJ Rocky at DJ Jello. Grabe, sa part pa lang ng story na nagsasalita mag-isa si sender, yung takot ko. Tapos malalaman pala na may duwende. Tabi-tabi po, sabi nga. Nakakamangha and at the same time, nakakatakot na posibleng may mga nagro-roam around dyan sa creatures na ganyan. Sabi naman dito ni Jovert Vertudaso, mayroon din akong pinsan na ganyan idol DJ Rocky at DJ Titan Jello. Naglalakad habang tulog at nagsasalita kung ano-ano. Ayun, pinaalbularyo, buti na lang, okay na siya ngayon. Shoutout sa Team Bulacan Overdrive, lalo na kay Yorme, Rojun Gabatino, paring Alan Alvarez at Boss Ronel de la Cruz Calderon. Salamat. Mga kabisyo, hating-hati po ang mga komento na ating napakinggan. Maraming kabisyo natin ang hindi naniniwala at marami din pong mga kabisyo natin ang naniniwala. Pero ano nga ba dapat ang paniwalaan nating kabisyo? Para sa akin, bawat tao may kanya-kanyang paniniwala. Meaning nito ay para sa kanila, totoo, at para naman sa iba ay hindi po totoo. Kailangan lang po natin respetuhin ang mga paniniwala natin sa bawat isa.
Dahil naniniwala ako na hindi lamang tayo ang nilikha ng Panginoon sa mundo na to, kundi marami din na hindi pa natin natutuklasan hanggang ngayon yung mga nilikha niya. Kabisyo, hindi masama maniwala sa duwende, sa aswang, sa multo, sa barang, sa mangungulam, lalo na kung naranasan mo to. Ang magiging masama lang, kabisyo, ay kung huhusgahan mo yung mismong nagkukwento sa inang ganito at naranasan niya ng sarili niya at hindi mo siya nire-respeto at pinaniniwalaan dahil hindi mo pa nararanasan. Yun po ang pagkakamali na tingin kong hindi magandang gawin. Kabisyo, alam natin na kapag ikay nananalangin at ikay nasa Diyos, hindi madaling lapitan ng ganitong masasamang elemento. Pero hindi po sa ganun yun, kabisyo. Kahit po minsan ay nagdadasal na tayo or naniniwala tayo sa Panginoon, meron pa rin po talaga na mga elementong hindi natin mapaliwanag. Ultimo pare, ultimo pastor, ultimo yung mga ibang bagay na tao na nakakaranas na ng ganito. Kaya kabisyo, ang pinakamahalaga, respetuhin natin yung tao nagkukwento ng ganito at higit sa lahat, respetuhin natin yung mga kwento na hindi pa natin nakikita. Para sa ganoon, hindi natin maranasan ang naranasan ni Felipe. Kaya mga kabisyo, kung may mga gusto po kayong ibahagi na kwento ninyo, maaari po kayong magpadala sa ating Gmail account na nag-iisang djrakitera@gmail.com. Malay nyo po, ang kwento nyo na po ang susunod na mababasa namin dito. At ang ating horror special ay tatakbo po until Friday, mga kabisyo. Marami pa po tayong kwento na dapat yung abangan. At susunod na rin po, kabisyo, ang ating Rocky and Titangelo Top Secret, mga kabisyo. Ang ating Top Secret, at maaari ka na pong tumawag sa 0916-529-5595. May kwento ka bang nakakatakot, kabisyo? Baka ito na ang time mo para ibahagi sa amin ito at mapakinggan ang ating mga kabisyo na nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Ulitin ko lang, kabisyo, maaari ka nang tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Kaya mga kabisyo, sa aking pagbabalik, kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Handog kong awitin sa inyo, mga kabisyo, by Mark Carpio. Ako na lang sana.